Boy. Hello. Nakain ako dahil dito. Hi guys. Hi guys. Kami nasa beach. Sa Pichilitos. kay Chichilitos Beach. Pichilitos anak, Pichilitos Beach. Chichilitos. Gabi ngayon, sobrang lamig ng tubig pero kami walang pake. Dito ka na. Kain na guys. Anak, barbecue anak. Okay na kabila. Ito ang barbecue. Ito. Laksi! Laksi! Alay! Aduga! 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 Oo! Ayos na yun. At Itas hindi may ba? ako sa'yo. Itas hindi ba siya kumanta sa... Hindi! Kailangan mo kumanta! Meter na ako sa'yo. Ayos na yun. Kailangan mo kumanta talaga! Hindi nga napapakinggan! Seconds na tayo. 30 seconds na tayo. Ano? Wait, anong gusto? Ay, tunay na. Kaya Hak. Wait lang. Tubig pa lang. Tapos natin sumayo. kaya na yun. Kailangan ko pa. Gay. Kasayo kami. Yung mga kanta dati. Paano ang kanta nung panahon na natin yung mga hak na pang... Ay, ano kami. Likat. Kasabihin mo ako ha. Hindi na kaya. Tama na, di na kaya dito Michael. Hindi na kaya. Ay, apat lang. Take me the turn mo sa akin. What am I supposed to do? Kapag ko lang sumuna. I can't. Nagpapuna din na kaya dito Michael. Gusto kaya. Ang papa naman.